Balening Arayat, pasik na nga ng kampanya laban king illegal at droga. Ay ni-report ng Patricia Mamang. Inyang Lunes, April 28, pesinayan ng Strengthening of Barangay Anti-Drug Abuse Councils o BADACs at Orientation on Drug-Free Workplace Certification Program King Arayat Sports Complex. Parti ning programa, inggewang voluntary drug testing para kareng barangay officials. Meni muna keti, dina Mayor Maria Lourdes Madira Alejandrino, PNP Arayat Chief Leobaldo Bacon, DILG Provincial Director Myra Moral Soriano at DILG Arayat Josephine Villanueva. Metong niya kanong takbang itibang ipakit ng suporta king advokasyang mika drug-free Arayat. At budi ko mo rin po nga kay kareng may malengke tiking Pampanga. Nung pong antati mo po yung Arayat, umpisan miyan kanini, baka po maging model o pare-pares na kay pong gawang kanini. Bilang manong kulang po, siyempre, ingatan mi po yung kapakanan da rin may malin o rin kayanakan. Buli ko di po nga pakit na bilang public servant, ikay maging malagong influensyada rin kayanakan. Kayang ko po na ikayatang ko rin hanggang opisyalis ka rin barabarangay at sulang ang pungini. At na para po ikayat ko lang na pangalagaan ming kaligtasan na rin kaya nakanalimo ka rin din pamilyada o kaya sarili da na aligtas din sarili da kaya kanining klaseng kahit drugs, pinagbabawal na gamot. At sula naman keti ring opisyalis, iba't kareng miyayaliwang barangay ning Balen. Of course, isa sa mga ginagawa ng DILG, yung ina-assess natin, no? Meron tayong annual assessment ng status or yung functionality ng mga BADAC. So, isa yun sa mga ginagawa ng step ng DILG para laging ma-remind yung ating mga barangay officials dun sa mga tungkulin dito sa programa na ito. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.